Closed doors, I'm a fool for your love. Hi guys, welcome back to our channel. This is Mom Shi, and today guys, I'm going to teach you kung paano ba gumawa ng simple bow tie gamit ang ribbon. Yan. Kung hindi na natin kailangan pang bumili, pwede na tayo mag-design ng sarili nating bow tie gamit lang ang ribbon, and this is very simple. So, ang mga kakailanganin natin guys sa paggawa ng bow tie ay, syempre, ribbon of your choice. So, depende kung anong motif or theme ng party nyo, yung ribbon na gagamitin. So, ako guys, meron ako dito red and blue since ito yung available na ribbon ko. So, ito. And then, meron akong fabric glue. Fabric glue yan. And then, meron akong scissors. And, meron akong posporo and candle. So, pasensya na guys. Ito na. Ito na lang natira sa kandila ko. So, gamit na gamit siya. Sayang naman, kaya hindi ko naman masyadong tatagalan ng gamit. Kaya sulitin natin hanggang huling patak. Okay. So, ang una natin gagawin guys, sukatin natin kung ano ba yung length na gusto natin sa ribbon. Siyempre, ang gamit ko ngayon ay, yung width nito ay 1 inch. So, yung length niya, depende kung gaano kalaking ribbon ang gagawin mo. Hi guys, so, ayun, meron ako dito na pre-cut na ribbon. Medyo hinabahabaan ko kasi medyo malaking ribbon yung gusto kong gawin, ay malaking bow tie. So, ang kulay ko ay blue, red, and blue. Anyway, kung ano yung motif or yung theme ng party mo, depende kung anong kulay ang gagamitin mo. Since ito lang ang available sa akin, sample lang naman to. So, ito gagamitin ko guys. Fabric ribbon, okay? And then, make sure na bago nyo siya gamitin ay sunugin nyo or padaanin nyo sa apoy yung edge niya para hindi siya magnisnis or hindi siya maghimulmol kumbaga. Okay. Ito na siya. Okay. So, kapag na-set na siya, yung dulo, close na yan. Hindi na siya maghihimol. Okay. After nyan, ang gagawin natin, yung edge niya, yung pinakadulo nito, guys, lalagyan natin ng fabric glue. So, ilagay natin sa gitna yung red na kulay. Ito yung fabric glue natin. Okay. So, yung red ay patong natin dito. And then, yung ating isa pang blue. So, ilagay din natin yung isa pang blue doon sa ng iba. So, antayin lang natin siyang matuyo, guys.
So, ganito ang magiging itsura niya. Supposed to be ganito ang magiging itsura niya after na makabit natin yung fabric. Okay. Then, after nito ay, pag tuyo na siya, tupiin natin siya sa gitna. Okay. Ito. After niya matuyo sa gitna guys, titiklopin natin siya sa magkabilang side. So, ganito siya. So, and then, yung isa, ito. Okay. So, pag natupin natin siya guys, ganito magiging itsura niya. Ito yung kabilang side. Ito yung kabila. Okay. Kapitan. Tonoy. Ito yung kabila, and then ito yung kabilang side. After nyan guys, tatahiin natin siya dito sa bandang gitna. So, huwag kayong mag-alala kasi kahit hindi tayo magaling manahi, tulad ko, basic stitching lang naman ang kailangan natin. Basic skill na. Meron ako dito. Tayo natin. Okay. Ito guys. Okay. After nun, ganito na yung magiging itsura niya pag natahin na natin. Ito yung harap na, ito yung likod. And then, ang gagawin natin ay hilahin natin siya. Makikita niya. Mula dito, careful lang tayo. Okay. And then, pag ganito na itsura niya, ilulup natin. Ikot natin. Talian natin yung bandang gitna. Kailangan pantay yung pagkahila. Loop mo siya. Okay. Tapos, pagdiin muna natin siya. Isara muna natin siya. After nun guys, ganito na yung magiging itsura ng ating ribbon. Ayan siya. So, kailangan takpan natin itong bandang gitna. Kung gumupit ulit tayo ng fabric, ng ribbon, na maliit na part lang. And then, painitan ulit natin yung edge. Sorry, hindi ko pala napainitan kanina. So, papainitan natin ulit yung edge. Happy birthday. Okay. After nyan, tatahiin ngayon natin yun para matakpan yung bandang gitna. Tatahiin natin siya. Tutupiin natin siya dito. And then,
Tapos, ganito yung magiging itsura niya. Tatahiin. Okay, fine. So, ito na guys. Tapos na ang ating bow tie. Pwede siyang bow tie. Pwede rin siyang headband. Thank you guys for watching. If you like this video, please don't forget to comment, to like, and subscribe.